Happy birthday to you! Yay! Siya ba ako may magkuan mo? Tanawagin siya, nagkita na ako sa cake. Wala ka ning blow? Ah! Yay! Hi! Wala gilong-gilong lagi ka, Doy. Doy, behave lagi ka. Andre. Ah! Hi, baby Hailey. Ay, pagkuhan na mo, oy. You eat. Nakatalaw siya sa cake. Char. Ang kinakusgang chicharon. Di sa kumuit? Di sa kumuit. Kaya ako nang gihe. Hulat. O, as in. Nana magod-ari ang sabka. Ay, nalaloy dito? Kani, kaya kinakusgang chicharon. Agad! Ano mo de? Jod, tuan mo de ay. Abi ka, guwapa ka na human, nagluto, oy! Mo man na kinakusgan si Karyapa. Kinakusgan kagawad. Nga mulansa na ni pudpuhon ng mga vice mayor, mayor sa Panglaw. Mayor Silda.